Hi guys! What's up po? Good morning, good afternoon, and good evening sa ating lahat. I am Sir Fercie, and this is Study Chunks with Sir Fercie. We're now up to the last lesson ng ating sub-quarter D module, as well as the last lesson ng ating second quarter period, and at the same time, the last lesson po ng ating buong semester for the subject Oral Communication in Context. Ayan, so congratulations for that we achieved itong last video, na-reach natin itong last video natin, itong lesson natin and I appreciate everyone na nanonood, na tumutok, na sumubaybay, na talagang pinag-aralan using this video yung mga lessons natin, pero yung mga iba naman na na walang time to watch these videos na ina-upload ko, maraming salamat pa din dahil talagang nag-exert kayo ng effort to study the lessons on your own. Pero yun, pwede nyo pa rin naman itong balikan kung meron kayong mga hindi natutunan sa inyong independent learning, or kung meron kayong mga nalimutan sa mga lessons natin. Ayan, pwede nyo gawing reviewer itong mga videos natin, as well as yung mga nakaraang videos na in-upload ko sa mga study chunk series natin. Ayan, medyo nagwo-wall eye na ako, nababanlag. Ayan, pero anyways, grabe, nasa last video na tayo. And for this lesson, medyo challenging kasi napakahaba ng ating discussion. Pero actually, nung na-review natin yung lesson natin, ay talagang halos similar lang naman yung mga pinag-uusapan. Okay, kaya ang gagawin ko, padadaanan natin siya. Tapos ay mag-input ako ng mga comments ko, yung mga additional na examples, ganyan, para mas maunawaan natin. Actually, itong discussion na ito about different strategies and how to organize different speech styles according to purpose, ganyan, and according doon sa type niya, ay napasadahan na natin sa previous lesson natin about principles of speech delivery, yung mga basics po about dyan, yung sa impromptu, sa memorize, sa manuscript, sa extemporaneous. Okay, meron lang tayong mga idadagdag ngayon, yung persuasive speech natin, na talagang isa sa mga gamit, isa sa mga sobrang powerful din talaga na type of speeches na meron tayo. Okay, so proceed na tayo, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Magsimula na tayo sa ating discussion. So before we start, of course, hindi pwedeng mawala ang ating prayer. And look, meron na akong ID kasi last video ata ay nawawala siya, pero nakita ko din. Ayan, so yun, let's pray po. Close your eyes and let us pray. Lord of light and wisdom, grant us bright intellect, a sound judgment, and retentive memory. Help us to study patiently, orderly, and diligently, to develop our gifts and make good use of them, according to your will, as we commit ourselves to Veritas et Fortitudo, Prodeo et Patria. Amen. Okay, so proceed na tayo. Yan, start na tayo sa ating lesson number 2, sa ating sub-quarter D module, Organizing and Delivering Speech. Okay, so open ko lang yung module. Talagang mahaba siya. Okay, so let's proceed in this lesson po, we are going to focus, or this lesson focuses on 6 types of speech, so that in the end you can write and deliver various kinds of speeches depending on your purpose or your method of delivery. Ma-encounter mo ito sooner or later, or sa ibang mga pagkakataon, para next time na gagawin mo siya, magko-commit ka sa ganung type of speech, alam mo yung mga reminders, yung mga strategies, yung conventions on how to do it, how to execute effectively and properly and excellently. Yun naman talaga ang goal natin dito sa lesson na ito. Okay? And okay, so proceed na tayo. For the learning objectives po, ayan, so by the end of the lesson, you will be able to identify the features of manuscript speech, write topics appropriate for a manuscript speech, develop and deliver an effective manuscript speech, evaluate and critique a manuscript speech, apply learning and thinking skills, life skills, and ICT literary skills in developing and delivering manuscript speech, and learning on delivering a manuscript speech. Medyo natatawa ako. Ayan. So, ito ay specific, sa manuscript speech. Siguro later on, ma-identify natin naman yung learning objectives sa ibang mga types of speeches. So, proceed na tayo, dito sa manuscript speech na pinag-uusapan natin. Ayan. So, organizing and delivering a manuscript speech. When speaking from manuscript speech, napag-usapan na natin ito, you write and deliver a speech word for word.
Okay, yun na nga yung purpose ng script mo ng manuscript mo. The question is, for whom is the manuscript method most advantageous of? Sino daw po yung mga madalas na gumagamit nito ng mga manuscript speech, no? Yung may mga copy. Okay, number 1, public figures. Since public figures po are always constrained, napaka-busy na to, by a hectic schedule, they need ghostwriters, mga script writers, no? Yung mga public relations officers nila. Okay? Consequently, they would have to read the text of the speech as it is. Okay? So, the President's State of the Nation Address or SONA po is a concrete example of this situation. Napaka-busy kasi ng mga government politician natin and wala silang time talaga, no? The list of their priority is to write or to prepare for the speech na kailangan nilang i-deliver kinabukasan. Diba? Ganyan ang mga affiliations ng ating mga government politicians. Talagang everyday may mga commitments yan sa bawat lugar, bawat barangay, ayan, bawat probinsya, may mga events na kailangan niya mag-deliver ng speech. Okay, at kailangan, kailangan maganda ang madedeliver niyan, no? Na kahit ganun sila ka-busy, kailangan ay may konteksto, may quality, may substance yung sasabihin nila na makaka-relate yung tao, no? Yung mga botante, yan talaga yung target audience niyan no, para mas sila itangkilikin, para sila ay mas lalong suportahan. Ngayon, since busy silang masyado, meron silang mga ghostwriters na tinatawag. Okay, sila yung nagsusulat noong mga speech nun. So, ganun lang po yun, no? Public figures, dahil busy sila, okay, talagang usually hindi mawawala ang mga manuscript niyan kapag nagde-deliver ng speech. Only that, ang downfall noon, hindi na sila nakakapag-input ng mga extra ad-libs nila or kung meron man, very limited yung chance kasi limited din yung time. So, nakastick na lang sila kung ano yung nakalagay doon sa script. Okay, so number 2, media personalities. Aside from public figures, meron tayong mga media personalities. Ayan. So, speakers on radio and television po, no, mga reporters and broadcasters natin, always battle with time limits. Okay? So, for example, a televised panel discussion about a social issue may require radio and TV anchors to critically choose and refine the words of their speech in advance. Okay? So, ito ay ibang topic ito. And pinag-uusapan namin ito sa isang subject ko sa campus journalism. Meron kaming lesson about radio broadcasting and TV broadcasting. And isa po sa mga realities with TV and radio broadcasting, binabayaran. Napakahalaga po ng running time dyan. Okay, bawat segundo sobrang ginto, no? Kung masasabi natin, binabayaran ang bawat segundo. Kaya ang bawat TV report po ay tumatakbo lamang ng kung di ako nagkakamali, 13 to 20 seconds. Dapat nakapag-present ka na ng balita mo niyan, no? So ganun po kahalaga 'yon. That's why hindi natin inaalaw, no, na kung ano na lang yung sabihin nitong mga reporters natin at mga anchors natin. Kailangan meron tayong script, no? Para saan yung script? Hindi lang para ma-sure na tama yung sinabi, kundi para ma-practice, ma-rehearse natin na yung sasabihin natin from the introduction to conclusion, no? From the sign-on, no, hanggang sa signing off ng anchor na yun or ng reporter na yun ay sasakto doon sa time na binigay, no? Bawal mag-overtime at bawal din mabitin yung oras. No, bawal mabitin din yung oras, kailangan ma-maximize mo 'yan. Kapag may nabitin na oras, no, natapos agad yung script mo, yung speech mo at meron pang remaining time, diyan papasok yung mga ad-libs. Okay? So kailangan ng script dito not only for the sake na accurate yung data na pine-present mo, but also para ma-consume mo yung time ng tama. Okay, according doon sa script mo. So media personalities, it's very important na merong script. And number 3, spokesperson for government and private organizations. Okay, so this public speaking role requires a great deal of contemplation and preparation. Okay, for example, we have speeches of different countries' spokesperson in an international seminar on climate change. So, ang spokespersons po natin, no, nakakatakot kung yan ay magbibigay ng sarili niyang insights and opinion. Kailangan po laging nagsasalita yan in behalf of a country, in behalf of an organization. That's why lagi dapat na warranted, laging na proofread, laging kumbaga na double check yung sasabihin niyan, no? Kailangan yan ay napacheck doon sa pinaka-head niya bago yan mag-deliver ng kanyang speech. Okay, so ayan. So yun ang role ng manuscripts, ng scripts po sa ating mga spokespersons. Since sila lamang ay isang empleyado at hindi sila parang yung pinaka-head na okay lang mag-deliver ng sarili niyang opinion or insights, no? Sila lamang ay spokespersons. Kaya kailangan talaga nila mag-prepare ng kanilang sasabihin.
Okay, talagang mag-brainstorm or ihanda talaga nila yung script nila para ipa-check doon sa kanilang head, sa kanilang um, secretary, no? Sa kanilang president, ganyan, bago nila i-deliver yung speech. Okay, so ito yung mga tao na usually gumagamit ng manuscript speech. So now let's proceed to the potential problems. Ano yung mga kadalasang challenges na na-encounter ng mga speakers when they employ this manuscript method? Number 1, since this type of speech po follows a word-for-word method, you might be tempted to skip practicing the speech. Okay, tinatamad eh. Lalo na kung sobrang haba, no? Na sobrang haba na parang feeling natin, okay na yan, babasahin ko lang naman, hindi ko na kailangang mag-practice. Okay, so ito isa sa mga downfall, no, mga challenges na na-encounter ng speakers. No, natetempt sila na hindi na mag-practice kasi bakit? Babasahin lang naman eh. 'Di ba? Pero hindi, mali po 'yon, no? Every time kailangan pina-practice po ang mga speeches natin. Yan man ay may manuscript o wala, yan man ay memorize o merong kopya. Okay, lalong-lalo na po example natin sa mga broadcast reports natin, 'di ba, sa mga media personalities natin. Kailangan po na malinaw yung mga salita mo dito, na practice mo ito out loud with your full voice, 'di ba? Ni-rehearsal mo 'yan. Okay, nag-voice rehearsal ka, nag-script reading ka. Kasi may mga pagkakataon po na mali pala ang spelling ng pangalan. Okay, may tendency na mali ng pagbigkas ng pangalan, no? Ang Jonel magiging Ronel, no, ang Ariel magiging Mariel. So kailangan mag-pay attention tayo sa mga detalye na 'yon. Ganun ang importansya ng pagpa-practice. Okay, what more? Yung mga statistics, no? Instead of 80 million, naging 80 billion. Ganun yung pagkakabasa mo. So, merong mga typographical errors din na possible na makita natin sa script natin na hindi na natin maitama kapag na-deliver natin siya. No? Kaya kailangan practicein natin para makita natin yung mga errors doon sa script. Okay, so what else? Yung time nga, yung time constraint na meron tayo. Kailangan pinapractice yan para maisakto natin yung speech natin doon sa time na available na meron na binigay sa atin sa pag-deliver ng speech. Okay, itong ginagawa ko ngayon. Okay, ito ay may mga pagkakataon na na once ko lang pinapractice yung script ko, kaya hindi ko na na-anticipate yung time. No? So mahalaga talaga na dino-double check natin. Ayun, yun nga, may mga pagkakataon din na ngayon ko lang napapansin na mayroong mga spelling errors, no, grammar errors, tapos yung mga kulang na information. So yun yung magiging downfall pag hindi nag-practice. Okay, so yun, nagiging complacent kapag may script. Okay, number 2, in relation to the previous point, no, if you fail to practice your speech and decide to read it during the time of delivery itself, you might be glued to the speech all throughout. Okay, kapag hindi mo pinractice yan, most probably, no, mapapansin mo yan sa mga speakers, nakatingin na lang sila doon sa kanilang script. Wala na silang eye contact, no, hindi na sila nakikipag-interact sa mga audiences. You may overlook, no, making eye contact with your audience. Okay, sabi dito, note po, no, important note, that glancing at the audience only at the end of a sentence is not sufficient to establish and maintain rapport during the speech. Hindi po dapat ganun. Hindi sapat na ka lang during introduction, nakaharap ka sa kanila, good morning everyone, no, in behalf of our organization, ganyan. So, to our dean, to our participants, to our organizers, no, to our judges, ganyan, to our panel of committees, good morning. Tapos the next noon, nakatingin ka na lang sa script mo, no, saka ka na lang ulit titingin sa kanila. Kapag tapos ka na, thank you, ganyan. Thank you for listening. That ends my talk. That ends my discussion. Ganyan. So, ano nangyari? Diba? Hindi mo na napansin na meron na palang nakatulog habang nagsasalita ka. Hindi mo napansin na yung ibang mga audiences mo ay nagse-cellphone na lang at hindi nakikinig sa'yo. No? Hindi mo napansin na yung front row nung seats ng audiences mo ay bakante na. Kasi bakit? Ando na, lumabas na, kumain na lang doon sa sa kwek-kwekan. Okay, you need to pay attention, you need to be sensitive, no, for every minute, every second sa iyong mga audiences. Kaya kapag hindi ka talaga nag-practice, no, at naidulot sa iyo ay ganito, nakaglue na yung mata mo doon sa script mo, di mo na pinapansin yung audience mo, naku, malaking problema iyon. Okay, so yun yung number 2 natin. Number 3 natin, because everything is planned based on the time allotted, you will surely want to cover everything in your speech before you run out of time. Okay. So, ang magiging tendency nito, talagang paspasan. No?
Kasi ay masyado kang conscious, masyado kang sensitive, lalo na sa broadcast, guys, no? Lalo na sa broadcast, kailangan mabilis ka magsalita. Okay, this might affect your connection, sabi dito, with the audience, as there is a tendency to ignore the audience and neglect responding to their feedback when busy with the speech. Okay, wala namang problema dito kapag broadcast kasi hindi mo naman kaharap ang audience mo dito. Ang mahalaga lang, no, since nga tayo ay broadcast, dapat yung information ay na-organize mo siya, na-compress mo siya in a way na madali siyang ma-absorb ng audience mo. But with speech po, no, with speech, nakaharap talaga face-to-face yung mga audience. Ito yung malaking challenge sa atin. No? Paano mo siya mapagkakasya sa time at the same time, paano mo madadevelop yung interest with your audiences. Okay? So, halimbawa, may mga nagtatanong, no? Pwede kang mag-ask ng questions, no? May nakita ka na nagkakamot ng ulo, so kailangan mong i-address yun, no? Kung nag-gets ba nila, kailangan mo silang tanungin. No? Did you get my point? Ganyan. So, kailangan mong hingin yung feedback nila once in a while. No, sa iyong speech, yung hindi ka talaga nakafocus lang sa time mo. Pero nga, dahil nga manuscript speech, ito lamang good for 30 minutes, kailangan mapagkasya mo to for 30 minutes. So, pay attention po, no, and make sure to check and adjust. Ganon, yun ang gagawin natin. No, mag-adjust tayo. Huwag natin masyadong isakto sa 30 minutes yung script natin. Maglaan tayo ng allowance time para magtanong, no, para makipag-interact sa audience natin. Pay attention and make sure to check and adjust if the audience displays anxiety, impatience, or boredom. Maging sensitive tayo. Okay, so now, no, tapos na tayo sa potential problems, proceed tayo sa strategies. Paano mag-organize at mag-deliver ng manuscript speech. Number 1, prepare. Yun na nga yung sabi natin. Keep your text easy to use by neatly composing it in triple space. Okay, not just about the structure, no, doon sa technicalities niya. Triple space para madaling basahin, no? Hindi ka maligaw doon sa speech mo habang binabasa mo siya. Okay, but also make it conversational, no? Huwag kang gagamit ng mga jargons, technical terms na hindi mauunawaan ng audience mo. Okay, since meron tayong audience analysis, okay, most probably kailangan maging sensitive tayo sa level of understanding nila. Tayo yung mag-a-adjust, hindi yung audience. Okay, so kailangan clear yung words na gagamitin mo. Okay, kailangan sa preparation mo din ay, aside from script, mag-prepare ka din sa sarili mo, mag-rehearse ka sa harap ng salamin, di ba? Paano ka magka-eye contact sa kanila, ano yung mga bodily gestures na gagamitin mo para hindi sila ma-bored, ganyan, ano yung mga examples, no? Ikaw ba ay tatalon, ikaw ba ay sasaya, pwede mong gamitin yon, no? Paano mo i-maximize yung stage, pwede kang bumaba, no? Pwede kang makipag-interact sa audience mo sa baba, okay, na nasa front row or nasa likod, ganyan, no? You need to prepare. Everything, in all aspects talaga, kailangan prepared tayo. That's number 1 talaga. Top 1 talaga yon. Number 2, mark. Okay, own your manuscript by highlighting keywords and phrases. Lalo na po yung mga sobrang, yung mga terms na unfamiliar ka kung paano ipo-pronounce. Pero mahalaga siya na ma-deliver mo, mahalaga siya na ma-include mo sa script mo. No? This way po, you will be guided during the speech delivery. No? Mapapansin mo yan kapag hindi prepared yung isang speaker doon sa mga words na babasahin niya, magtutunog tutunog hindi sure, no? Magtutunog tawag doon, magtutunog confused, no? Hihina yung boses, mawawala yung confidence. So it's always important na i-mark mo, no? I-highlight mo yung mga points na kailangan mong pagtuunan ng pansin, no? Kailangan mong paghandaan. Kapag binasa mo na siya sa speech mo, no, alam mo na yung approach mo. Okay, ganun po yung magiging advantage nun. So, mark those unfamiliar words, no? Mark yung mga statistics, yung mga surveys, yung mga quotations, yung mga pangalan ng tao, no? Kung paano sila ipopronounce, ganyan, para maihanda mo yung sarili mo, no? At hindi ka magtunog na hindi sure. Okay, hindi ka magtunog na ano yung kabaliktaran ng confidence? Ay, hindi ko mag-gets. Hindi ko maalala. Ano yung kabaliktaran ng confidence? Basta unsure. Okay, yung walang confidence. Okay, so number 2 natin yun, mark, no? Number 3 natin is practice. You can make a lot of notes on the draft of your manuscript. So, maganda rin ito, no? Magte-take notes ka. O, ano yung gagawin ko dito? Kailangan dito, titingin ako sa mga audience ko. Kailangan dito, maglalakad ako. Kailangan dito, itataas ko yung kamay ko. Okay? Kailangan dito slow yung pacing ko kasi kailangan ko mag-emphasize ng point. Okay, so you can make notes, no, of on the draft of your manuscript, no.
the first few rehearsals, but make sure to reprint your script, especially if you make too many changes. Okay? So, ganun po yung isa sa mga practices natin, no? So, kapag tayo ay nag-rehearsal, okay, talagang mag-notes tayo kung ano yung mga dapat i-improve, ano yung mga dapat tanggalin, no? Ano yung dapat mga ilagay. Okay, so that's number 3, practice. Okay, in all aspects, practice. Practice some more, number 4, no? Kung nag-practice ka ng unang pagkakataon, okay, mag-practice ka uli. I-redo mo siya. Read the text over and over. Orally. No? Orally ang pinag-uusapan natin dito. I-practice mo yung boses mo, no? Sa harap ng salamin, sa banyo habang naliligo ka. Mahalaga po ito. Kailangan naririnig mo yung sarili mo. This will help you avoid mispronounced words as well. Faulty starts, di ba? And wrong pauses. Kailangan talaga pinapractice mo siya with voice eh. Ano yung tamang pause? Saan ka dapat titigil, no? Saan ka dapat tuloy-tuloy? Okay, what else? Mispronounced words, ano? Yung word na word na ano ba? Organizing, di ba? Yung word na organizing. Saan ba dapat yung stress? Doon sa word na yon, organizing, di ba? Doon sa third syllable ba? Sa second syllable ba? No? So, kailangan aware ka dyan. At para ma-achieve mo yan, para malaman mo kung ano yung dapat na pronunciation, kailangan mo yung i-rehearse, no? Nang meron kang boses ng orally. Ayan, wait lang. Okay, so that's number 4. Practice some more, no? Huwag kang tamarin na mag-practice. Number 5, concentrate. Concentrate on keeping eye contact. Okay? But do not stare at only one section of the audience. Okay, halatang-halata din ito. It is best if you familiarize yourself with the most important parts of your speech as well. No? If you do this, you will be more confident in looking at your audience during the key points of the speech. Okay, may mga pagkakataon po na even though manuscript speech tayo, okay, hindi tayo talaga nakaglue yung mata sa script natin. No? Meron, of course, mga instances na parang nasa sa ulo natin yung mga points. Okay, in that way po, no, talagang kaya nating mag-concentrate din sa pag-interact with the audience habang tayo ay nagsasalita. Nandun yung concentration, nandun yung focus, habang gumagana yung utak mo, nakatingin ka sa mga audience mo. Okay, so, mahalagang factor din iyon, no, para ma-establish mo yung credibility mo, no, yung pagiging excellent mo, yung pagiging effective mo bilang speaker. Kasi talagang kailangan mo talaga maging sensitive sa audience mo. You need to concentrate. Okay? Both doon sa manuscript na meron ka, pati doon sa audience na nanonood sa'yo, na nakikinig sa'yo. Okay? And number 6, act it out. No? Use a lectern or a podium when practicing the speech. No? In terms of rehearsals naman, no? Mag-rehearse ka na nang meron kang na ikaw ay nasa stage na parang ikaw ay nasa podium, nasa isang riser ka. No? If you can find one before the actual speech delivery, practice using it, no, so that you will be used to laying your notes flat on the podium and looking at them once in a while, no, kasi usually nga pag manuscript speech, may patungan dapat niya ng script. So mahanap ka ng podium sa bahay mo, no, na pwede mong paglagyan nun, tapos i-practice mo yung gesture mo, ano yung magiging hand gesture mo, saan ka titingin, no, at what point ka makikipag-interact sa mga audiences mo. So, yun, no? I-act mo siya, i-act out mo siya, not just with your voice, but also with your body. Tumayo ka, di ba? I-practice mo yung posture mo. Okay? So, yun yung mga strategies natin. Alright? So, gets ba tayo with manuscript speech? Okay? So, for this video, matatapos tayo dito sa memorized speech. Okay? So, kabaliktaran naman po. Okay, wait lang. I-post ko lang, water break lang ako. Okay, so yun, sorry for the pause, no? Nag-skip muna tayo kasi nag-water break muna ako, hinihingal ako. Ayan, so yun, proceed na tayo sa next type of speech, no? Paano naman tayo mag-organize na magda-deliver ng ating memorized speech? Kabaliktaran nito ng manuscript kasi dito, minaster mo, no? Talagang sinaulo mo yung speech, wala kang kopya. Learning objectives: by the end of the lesson, you will be able to identify the features of memory speech, write topics appropriate for memory speech, develop and deliver an effective memory speech, evaluate and critique a memory speech, apply learning and thinking skills, life skills, and ICT literary, and developing and delivering a memory speech, and reflect on your learning on delivering a memorized speech. So guys, binibilisan ko na siya.
kasi ay masyado siyang mahaba, no? Para sa inyo, para sa atin. Ganyan. And nakagawa na naman kayo ng inyong mga speech, I suppose, no? Ever since yung last sub-quarter natin, nagsimula na kayo ng inyong outline, no? And dito sa ating discussion, pwede yung slow mo, pwede yung balik-balikan, no? Binibilisan ko lang yung pacing. Okay? Kasi talagang restricted din yung time natin since this is only a study chunk video, no? Supposed to be, kailangan ito nga ay maikli lamang. Okay, so proceed na tayo. Memorize speech po requires you to commit the speech to memory so that you do not bring your notes when delivering it. As with the manuscript speech, you also run the risk of sounding mechanical during a memorized delivery. Oo, di ba? Kasi naging conscious ka eh. Ano nga ba yung next na sasabihin ko? Dahil doon, nagtutunog robot tayo, no? During a memorized delivery. For this reason, keep your memorized speech short. Ayun yung technique. And work harder on your facial expressions and the tone of your voice. Okay, when should you memorize? Although keeping a speech in memory is needed only on rare occasions po, memorizing a speech can help you achieve a smooth and effortless delivery. You do not need to focus on notes or a manuscript, no? You can concentrate on maintaining eye contact with your audience, establishing rapport, and interacting with your audience. Okay? So, since memorizing can be very tough and mechanical, it is best that you memorize short speeches for special occasions. A memorized speech works best for the introduction of a guest, no, acceptance of award or recognition, toast, eulogy, tribute, and the like. Ayan, dito natin mas na-apply or dito natin mas nagagamit yung memorized speech, no, kapag may mga events, di ba? Yung mga spells po natin ng mga hosts, ayan, yan ay i-memorize na lang, no, hindi na yung binabasa sa script, no, kapag speech after mo ma-award ng recognition or ng award, no, ng trophy, yan meron yung mga speech na mas okay memorize na wala ka ng kopya ng iyong speech kapag magbibigay ka ng iyong message, no, sa mga debut, sa mga weddings, when you are offering a toast, no, hindi na kailangan ng script diyan, no, kailangan okay na yung memorized speech. Pag magde-deliver ka ng iyong eulogy kapag namatayan or sa loved ones mo na namatay, ganyan, hindi na rin kailangan dyan ng script, no? Memorize na dapat. Okay, tribute and the like. Okay, so doon natin doon mas na-encounter natin, no, yung memorized speech. Okay, so now let's proceed to the disadvantages of memorized speech. Number 1, you might forget. Okay, ganun lang yun. You might forget what you're supposed to say. Long pauses can create a very awkward moment between you and your audience. Okay, so ito na nga, no, yung risk. Kapag minemorize mo siya at wala kang dalang kopya, baka makalimutan mo siya. At ang worst nun, no, dahil iniisip mo siya ng matagal na matagal, nagkakaroon ng dead air. At sobrang critical po ng dead air sa mga speech natin. Napaka-awkward nun, no? I have may share, no, of experience diyan sa mga, yan, tulad nga kanina, nag-dead air na agad ako. Just sa mga dead airs na yan, no? Sa mga forget moments na yan. Number 2, you might memorize the speech mechanically, no? This can result in a very unnatural delivery. Hindi mo na-practice yung tone mo, hindi mo na-practice yung facial expression mo, yung intonation mo. Kaya that's why, na-memorize mo nga siya, pero magtutunog, robot ka. So, yun yung isa sa mga disadvantage nun. Number 3, you might focus on content. No? Consequently, groping for the right words might make you look uptight and stiff. No? Kapag memorized, isa sa mga disadvantage nito based on my experience, no, nare-restrict yung utak mo doon sa mga words na memorize mo. Kaya kapag meron kang gustong i-adlib, no, meron kang gustong i-segue, you find it hard to look for the right terms na gagamitin mo kasi bumabalik ka doon sa mga terms na ginamit mo sa script. No, napakahirap kaya nagtutunog matigas, nagtutunog hindi comfortable, no? Nagtutunog uneasy. Ayan, yun yung term na hinahanap ko. Parang uneasy, no? Merong uneasiness doon sa sound mo. Ganyan. Nagiging uptight, nagiging stiff, no? Nagiging mahirap mag-go outside the script na minemorize mo kapag minemorize mo siya, no? So that's number 3. Number 4, you might, kasi one more thing as well, no? Kapag gano'n din kasi, one of the challenges, kapag nag-share ka ng wala doon sa minemorize mo, ang tendency makakalimutan mo yung script mo. So parang nagbabattle yung mind mo eh. Kung mag-share ka ba ng panibago na wala sa script or magsistick ka doon sa script. No? Kasi maganda din kasi yung nag-share ka ng wala doon sa script, no? Yung talagang gusto mo lang i-enjoy, gusto mo lang din makarelate yung mga audiences mo. Kaya nga ang tendency, baka nga makalimutan mo yung script mo.
So, talagang mahirap ito, no? Mahirap ito. Kaya, most of the time, magpo-focus na lang tayo so kung ano yung content ng script natin. Okay, so, number 4, you might be too tight to remembering. Ayan. So, yun na nga po, no? Kailangan ay isa sa mga challenges, no, na pinagdadaanan ng mga nagme-memorize is kailangan talagang matandaan, no? During the speech, nakatingin sa taas, ano nga ba yun? Ganyan. Mapapansin nyo ng mga audiences. Okay, so those are the disadvantages of memorized speech. Now, proceed tayo sa advantages. Well, first one, you do not need notes anymore. Okay? Since the speech is memorized, you do not have to worry about when to read and when to glance at your audience. No, kapag nag-memorize ka po, isa sa mga gandang bagay dito, ma-establish dito yung credibility mo, no? Yung authority mo, maaami sa yung mga audiences mo kasi wow, memorize niya, wow, alam niya yung sasabihin niya, wow, nakatingin siya sa amin all throughout. Diba? Sensitive siya sa amin. So, isa yun sa mga advantage. Number 2, you can plan gestures, facial expressions, and movement. When you know the speech by heart, it will be easier for you to work on non-verbal communication. Yes po, no? Since tayo ay unlike a manuscript speech na nakatayo lang sa podium most of the time, with memory speech, pwede mong i-maximize yung stage. No? Pwede kang mag-hand gesture, pwede kang bumaba para makipag-interact sa audiences mo, no? Those are the advantage talaga, mga magagandang points when you memorize the speech. Number 3, you can concentrate on visual aids and props, no? This is one more thing as well. A memorized speech will help you focus more on your props if you have any. 'Di ba? Kung meron ka diyang presentation, no? 'Di ba? Ako ginagawa ko din 'yun minsan eh. Meron muna akong icebreaker sa umpisa. Okay, para mas ma-excite sila doon sa aking speech. Okay, so 'yun, kapag nag-memorize ka ng speech, pwede kang maglagay ng mga ganong factors, no? Mga ganong inputs and props sa iyong speech. Number 4, you will feel more confident. Of course, if you know that you have committed the speech to memory, you will not be anxious about running out of words or not knowing what to say. If you know, if you understand, and if you memorize the speech by heart, no? Halimbawa ako, nung nag-topic ako about sa real joy, ayan, talagang sinapuso natin iyan. Kaya napakadali po, napakasarap mag-share ng isang topic, no, isang speech. Kapag na-memorize mo siya at natatandaan mo siya by heart, no, mas magiging confident tayo at mas magiging impressive tayo doon sa mata ng ating mga audiences. So those are the advantages of delivering a memorized speech. Now proceed tayo sa tips in memorizing a speech. Number 1, break it down. Okay, you cannot memorize a speech in one sitting. That's true. No, if your speech has 4 paragraphs, you should focus on 1 paragraph at a time. No, wag mong isahin bigla na memorize. Kasi mafo-frustrate ka dyan. Once you have memorized the first paragraph po, focus on the next one. Okay, magandang factor din yung alamin mo yung mga keywords, no? Kung paano mag-start yung isang sentence, tapos paano siya mag-end, para magkaroon ka ng signal yung mind mo. Okay, ito na pala yon, 'di ba? So, yun, break it down, no? I-chunk mo yung speech mo kapag sobrang haba niyan. Huwag mong i-pressure yung sarili mo na dapat mabasa mo na lahat sa isang upuan, no? I-break down mo yan para, alam mo yon, ma-condition yung mind mo. It's about mental condition sa pagme-memorize, no? Isa-isahin mo, wag mong biglain. Number 2, build it up. After memorizing the speech in snippets, you need to put them together. Recite the first paragraph and move on to the second, no? Alamin mo paano ano yung transition mo, no? Ano yung intonation mo. Diyan ka magbe-build up. After this, recite the first and second paragraphs and move on to the third. The next thing you know, you have completed your speech. No, kapag na-memorize mo na sila one by one, try to combine them all in one speech, no, sa isang pasadahan. Okay, tapos dito mo rin marirealize ano yung mga dapat kong dito, transition, ganyan, no. Number 3, speak it out, no. Tips natin dito, speak it out. Ito na pa yung kanina kahit sa manuscript rin. Do not memorize the speech silently. No, when you recite your speech over and over while memorizing it, your brain multitask and aids your memory retention. Kapag yan ay talagang mine-memorize mo ng may boses, no, nire-recite mo siya with voice, magre-retain niya ng mas maganda, no? Talagang mas magiging efficient ang memory retention niya, mas madali mo siyang ma-memorize. I know a lot of people during my high school days, no, ang mga classmate ko, one of the effective ways to review ng mga lessons is talagang iingayan mo yung pagre-review. Meron pa nga akong classmate sa salutatorya namin,
kinakanta niya yung minememorize niya. Kinakanta niya yung lessons para ma-memorize niya, di ba? Yun ang ginagawa natin pag tayo nagme-memorize ng periodic table of elements, di ba? Sa chemistry, napakadami niyan, pero kailangan ma-memorize, even yung atomic number, atomic mass, ganyan. Ang ginagawa natin, gumagamit tayo ng mnemonic device, di ba? Halimbawa, halina karobi sasama prans, hydrogen, lithium, calcium, sodium, ano pa, marami pang iba, nakalimutan ko na nga eh. Pero ang tip natin dyan, i-memorize mo siya nang may boses ka, nang nire-recite mo siya. Kasi mas tumitindi, mas nagiging efficient, nagiging effective yung pag-memorize, mas nare-retain siya sa memory natin. Okay, so yun, para mas ma-memorize mo siya, lakasan mo yung pagpapractice mo. Number 4, identify keys. Identify a key point in every paragraph. No, i-highlight mo yan sa utak mo. Okay? Or yung di ba pag nagme-memorize tayo, meron pa tayong script noon. Okay, tapos kapag kinulayan mo yan, matatandaan niya ng utak natin, yung color green, ito yon. Diba? Yung color yellow na hinighlight ko, ito yon. Okay, magdodrawing ka ng sun, ng flower, no? Para magkaroon ka ng ng palatandaan, ano yung point na to. Diba? So, even if you miss out some words, so nalalaman nyo na yung mga techniques ko din, no? Kahit wala dito. So, yun, no? Makakatulong yun sana sa inyo kapag kayo ay nag-memorize ng isang speech. Even if you miss out some of the words in the actual speech delivery, at least, no, na-present mo yung key points. Yun naman yung mahalaga dun eh. Kahit hindi mo sila na-deliver exactly, no, yung word by word niya ng isang sentence, pero nandun yung key points na solid ka dun. Okay? Actually, I admire those speakers, no, na hindi sila nagre-rely doon sa word by word, no? Talagang meron silang confidence na ipe-present nila ito kahit na hindi word by word, pero kaya ko tong i-present, no, on the spot kapag nakalimutan ko yung mga minemorize ko. Basta na i-present mo yung keyword, yun na yun, no? Solid ka na doon, no? Magaling ka na doon. Number 5, have a break. After memorizing some parts po of your speech, take a break. No? Wag mong i-pressure, wag mong pagudin yung utak mo, no? Wag mong masyadong i-stretch yung utak mo. Take a break for some hours or for a day. No? After this, recite the speech again. This will test how well you can recall what you think you have memorized. So the same with di ba? With working out, di ba? Physically. Sa mga gyms, no? Ang mahalaga dito naman ay hindi yung sa dami ng binuhat mo. Okay, makikita po yung result dito kapag ikaw ay nagpahinga. Diba? Yun yung importante sa pag-gym, sa pag-workout eh. Though hindi naman halata sa akin ako ay nag-workout, pero alam ko, aware ako na isa pala sa mga mahalagang bagay kapag ikaw ay nag-workout ay hindi yung sobrang dalas mong pagpapagod sa sarili mo, pagbubuhat, pagsa-stretching, ganyan, pagtakbo, no, pagja-jogging. Mahalaga po dito ang pagpapahinga. Kasi diyan makukultivate, no, yung training mo. No, ito yung pagkakataon na magwo-work naman yung katawan mo, mag-a-adjust yung katawan mo doon sa training na ginawa mo. Okay? So, doon mo makikita kapag nag-memorize ka uli, wow, ito na pala yung nangyari. Ito na pala yung mga na-memorize ko. So, have a break, no? Break is essential. Break is important, no? This is non-negotiable. Kung gusto mong matuto, kung gusto mong mas maging effective diyan sa pag-aaral mo, no? Diyan sa pag-memorize mo, okay, mali yung mindset na dapat araw-araw nag-aaral ako. No. Mahalaga po ang break, no? Between sessions, between studying. Number 6, record and listen. Record yourself, no? This is one good point, one good strategy. Okay? One good tip. Record yourself delivering the speech and listen to it over and over again. Like a song, the speech will get stuck in your head. In memorizing, yan. Maganda yan. No? Pag pinapakinggan mo siya, makakatulong yun sa memory retention. No? Masasaulatan mo siya. Ganyan mga kanta, di ba? Kahit na hindi naman natin sinasaulo yun, pero dahil patuloy natin silang naririnig, nasasaulo natin. So, ganun din po with speech. Okay? Pakinggan mo lang, i-record mo yung sarili mo, tapos pakinggan mo yung sarili mo over and over again. No? Kahit nagpapahinga ka, makinig ka lang. Sa pagtulog, bago ka matulog, pakinggan mo siya, pakigising mo, pakinggan mo siya. Magugulat ka, saulado mo na siya. No? Magandang tip iyon. And number 7, use note cards. Write one key point and one note card. Bring these note cards wherever you go and take them out whenever you have extra time to memorize. Especially during idle times of the day. No, kapag nagpa-practice ka, no, at sa mga break time mo, okay, maganda na meron kang baong note cards. Okay? Andun lahat ng key points. Not yung word by word, pero mga key points lamang. Halimbawa, sa isang paragraph, meron kang isang key point, no? Yun ang ilagay mo sa note card mo. Okay, tapos doon,
try mo i-present yung script mo doon sa key point na iyon. Okay? And meron din mga pagkakataon po na sa mismong mga speeches, no, yung mga speakers natin, meron silang dalang mga index card, no? Na doon nakalagay yung mga key points nila. Para kung sakali man na makalimutan nila, no, for the sake na dapat tuloy-tuloy at walang dead air kasi sayang yung oras, titingnan nila yung index card nila. Tapos, okay, ako na bahala dito. Okay, kahit na hindi niya ma-present yung word by word, pero dahil nakuha niya yung key point, no, mahalaga ma-i-present niya yon, siya nang bahala kung paano niya i-present iyon. Ganun ang importance ng note cards. Okay? So, yun po yung ating mga tips, no, in memorizing a speech. Now, let's proceed to wow, so dun ako natapos pala, sorry. Ayan, hindi ko na napansin, di ba? So, kailangan talagang practicein. Ayan, so dun po tayo natapos for this video. Our next video po will discuss about impromptu speech naman, no? Organizing and delivering impromptu speech, extemporaneous speech. Okay, and persuasive speech, kung di ako nagkakamali. Okay, and dun tayo mag-e-end. Okay, maraming salamat guys. So, I'm Sir Fercie and this is Study Chunks with Sir Fercie. Dun po natapos ang ating first video about organizing and delivering speech. No? I will be back in our second video. Hopefully, the last video po. Pahinga po kayo, no, for a moment, ganyan. Tapos balik kayo sa ating second video. Goodbye guys and see you. God bless.